ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Belly's Secret File. Si Belly na nakapag-ipon. Hindi ng pera kundi ng sama ng loob. Dahil sa kagagawa ng kanyang mga kamag-anak. Pero natutong magpatawad. Nito lang. Dahil na rin sa tulong ng kanyang asawa. Yung asawa niya na hindi gusto ng auntie at uncle niya na nag-alaga sa kanya nung una. Minsan mahirap din talaga yun, no? Yung kapag kamag-anak mo, yung ayaw dun sa mismong partner na napili mo. Parang you and me against the world na to. Ganun yung mangyayari. Tsaka may mga iba talagang tao, yung judgmental. Oo. Uhusgahan ang pagkatao ng isang tao dahil sa antas ng buhay. Hindi po pwede yun. Hindi ganun. Dapat nanguhusga kayo according sa ganda. Ganun. Charot! With darot. Biro lang yon. Biro lang ha. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin na nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Minadam ako dito ni Sir Eric Winston Balse. Isa yan sa mga boss natin sa Cebu Pacific 330. Oo, napakahusay niyang magpalipad ng eroplano. Oo, pagkapiling mo siya, safe na safe ka. Ganun yung peg. Anyway, eto po sabi ni JP Babasa. Masarap pa buhay. Diyos nga nagpapatawad. Mag-usap-usap lang talaga kayo. Walang bagay na hindi nakukuha sa pag-uusap. Magpatawad para walang bigat ngayong bagong taon. Happy New Year sa iyo, ma'am, from Babasa Family. Actually, kailangan talaga nag-uusap-usap eh. Kailangan na pag-uusapan yung mga bagay na mahirap pag-usapan. At saka, kailangan nagkakaunawaan kayo. I remember kagabi, nag-uusap yung tatay ko tsaka yung kapatid ko. O, tama. Tatay ko tsaka kapatid ko. Nag-uusap sila. May pinagdudiskusyohan. They were discussing something. In English na lang. Nahirapan ako doon. Okay, so they were discussing something. So it was about pagiging magulang. Yan, pagiging magulang. So may reaction yung kapatid ko about dun sa parenting style ng tatay ko dun sa isa pa naming kapatid. O, diba? Dinivulge ko talaga information about our family. Na, pero magandang magandang case study. Tapos ang sinasabi ng kapatid ko, alam pa, naiintindihan kita. Tapos sinasabi ng papa ko, hindi mo ko naiintindihan kasi ganito, ganyan. So, pareha sila, merong point, pero hindi nila natatagpuan yung isa't isa sa gitna. Nagigets mo yun? Open yung communication nila, pero hindi sila nagkakaintindihan, hindi sila nagkakaunawaan. Kasi magkaiba yung sasabihin mo na naiintindihan kita, doon sa nauunawaan mo siya. Nang literal ha, at saka talaga dama na nauunawaan mo siya. Kasi talagang papasok ka dun sa pinakapunot dulo ng lahat eh. Kailangan mo siya intindihin kung bakit naging ganun yung aksyon niya. Yung ganun ba? So, doon ko napagtanto, nung gabing yun, kagabi lang talaga. Na hindi sapat na open lang yung communication na meron kayo. Dapat nagkakaunawaan kayo. Naiintindihan ninyo yung isa't isa. Ito yung gusto mong iparating, pero siya, hindi niya nagigets yun. Nakikinig nga siya, pero hindi niya nauunawaan yun. Wala ring silbi yun. Anyway, ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Gab Villeta. Patuloy lang ang pagsusumikap mo sa buhay.
Napakahusay mo. Buti na lang at nakagawa ka ng paraan. Eto lang talaga yon. Huwag umasa sa tulong ng kamag-anak. Darating ang araw na yung iba susumbatan ka. Ang pagtulong ay hindi kinukwenta. Dapat ito ay bukal sa loob. Happy New Year, DJ Rocky. Pinakamaganda ka talaga para sa aking puso't isipan. Walang halong charot with harot. Thank you talaga, ha, Gab Villeta. Hindi ka pa rin talaga nagbabago. Binubola mo pa rin ako. Anyway, ito naman sabi ng ating kabisyo na si Doc Yorje. Doc Yorje, Happy New Year to your family. At ang sabi niya, Happy New Year. Para kay Billy, isang malaking blessing ang binibigay mo for yourself by choosing to unload your grudges and anger sa mga taong nagkasala sa iyo noon. At the same time, your choice to forgive was a blessing to your auntie and uncle. Kahit paano, bago pa tuluyang hindi na makapagsalita ang auntie mo, magkapatawaran kayo o nagkapatawaran kayo. You cannot buy forgiveness or peace with money. Pruweba lang ito that the best things in life are free. One of those things is forgiveness and peace of mind. Actually, hindi talaga lahat nabibili ng pera. Marami kang ang pera pero wala ka namang kapayapaan sa sarili mo. Ang dami mo namang kagalit. Diba? Ay? Mas gugustuhin ko na marami talaga akong kagalit para may pera ako. Kala niya sabihin ko na gusto ko ng kapayapaan. No, I want a unpeaceful life. Gusto ko ng gulo. I want war. Basta meron akong pera. Ay, charot lang with the road. Siyempre, nagbabagong buhay na tayo. Nagtuturo nga tayo ng magandang asal ngayong 2025. Tapos ganun yung sasabihin ko. Biro lang. Siyempre, iba pa rin kapag meron kang kapayapaan sa puso mo. At nakakapagpatawad ka, walang kagalit, walang kaaway. Alam mo, may iba akong kilala na marami nga talaga silang pera, pero ang dami nilang kaaway, ang dami nilang kagalit. Tapos kapag kumikilos sila, ay, worried na worried sila kasi baka mamaya meron daw pumatay sa kanila. Alam mo yung ganong klaseng pamumuhay? Parang may trade-off, diba? Yung pagkakaroon ng maraming pera. Trade-off nun, may kaaway ka. Meron kang kagalit. Tapos di ka naman payapa. Yung ko. Pero may iba naman, mayaman, pero walang masyadong kagalit. Oh, tawag doon politiko. Charot! Wala masyadong kagalit, diba? Hindi rin pala ako sure. Kasi pag politiko, ay, huwag na natin i-touch yun, no? Oh, basta bumoto na lang tayo ng tama sa darating na eleksyon. Anyway, yun nga kabisyo. Pagdating kasi sa mga magkakamag-anak, ang hirap eh. May iba na stuck na dun sa Filipino toxic culture. May iba naman, may isa lang na nagtatrabaho tapos yun na yung bumubuhay sa buong pamilya. Hindi na natuto yung iba na magbanat ng buto. Tapos may iba naman, madamot. Pero kung tutuusin, tinuturuan ka lang nila na magsumikap sa buhay. Hindi naman sila magmamadamot. May iba naman, pakilamera. Yung tipong lahat na lang na action mo sa buhay, dapat may idea sila, tapos dapat sundin mo yung advice nila. Na para bang wala ka ng sariling buhay. Magkakaiba po ang personality, no, ng bawat tao, ng bawat isa. Pero dapat sa mga magpapamilya, matuto tayo na magpakatao. Maibigay pa rin yung respeto at hindi mang-angkin ng kapamilya o sariling dugo natin. We don't own people. So kapag meron siyang pinili na gusto niyang maging partner in life, ipagpanalangin mo na lang na maging maganda yung buhay nila. Na kahit hindi mo gusto yung background niya, kahit gusto mo sana na mas kumikita yung babae, di ba? Panalangin mo na maging maayos sila. Eh, di ba yung isa nga, yung ex nga ng nung sender natin, Diyos ko.
meron munang tsuktsakan, tuluang dugets, di ba? Bago magkapera pala, doon pala nanggagaling yung pera. Aanhin naman niya yung ganun kung hindi naman siya payapa, tapos kung ano pang maging sakit niya, di ba? Di naisip ng mga kamag-anak niya yun. Bakit? Kasi focus lang dun sa goal. Anong goal? Magkapera, o. Huwag tayo masyadong gahaman. Huwag natin tingnan yung ganun. Tingnan natin kung yung tao nagsusumikap sa buhay, may magandang prinsipyo at karakter. Yun eh. Kapag ang isang tao kahit walang pera, may magandang prinsipyo at karakter, uunlad yan. Oo. Time could only tell kung kailan siya magiging mayaman, magiging may kaya sa buhay, matupad ang mga pangarap niya. Kasi meron siyang karakter, may prinsipyo siyang pinaniniwalaan. Magandang prinsipyong pinaniniwalaan, may values. Ang taong walang values, di fail sa values education. Hindi, pero kidding aside, kabisyo, ang taong walang values, makakampante ka bang kasama yun? Hindi, di ba? Maganda bang katuwang yun sa buhay? Hindi rin, di ba? Paano kayo mamumuno ng pamilya ninyo? Paano kayo magtataguyod ng pamilya ninyo kung yung mapapangasawa mo wala man ng values? Kung sino-sinong ine-entertain sa life. So, isa rin yun sa mga titingnan mo at hindi yun nakita ng auntie at uncle ng ating secret file sender. Pero buti na lang, nanindigan yung secret file sender natin dun sa desisyong pinili niya, sa taong pinili niya. And fast forward, okay na sila ngayon. Nakapagpatawad. Nagkasakit si auntie. Ayaw naman natin masyadong maniwala sa karma, pero parang di mo maiwasang maisip na baka may karma talaga. Kasi bakit ganun? Pero kung ano man ang mangyari, at least okay sila ngayon. Magaan ang pakiramdam nila, magaan yung loob nila. Diba? So iba pa rin talaga kapag nakakapagpatawad ka. Oo, hindi mo makakalimutan yung ginawa sa'yo. Pero pwede namang magpatawad. Baon-baon mo yung mga leksyon ng nakaraan para harapin ito. Harapin ang buhay ng may gaan sa pakiramdam. Yun ang pinakamagandang lugar ng paglalakbayan mo. Walang bigat na nararamdaman, walang galit sa puso na namumuhay. Yun. And again, forgiveness is not just a gift that you give to the person who've hurt you, but actually a gift that you give to yourself. Kapag hindi ka nakakapagpatawad, para kang may hawak-hawak na double-edged knife. Na the more na tinututok mo ito dun sa taong nakasakit sa'yo, ikaw mismo na nakahawak dun sa akala mo handle ng mismong kutsilyo, akala mo safe ka, hindi. Yung pala pati ikaw nasusugatan. Bakit? Kasi nga double-edged siya. Parehas pala may tulis. Yung magkabilang dulo ng kutsilyo, na akala mo, kayang-kaya mo nang saktan yung isa dahil sa hindi mo pagpansin, hindi mo pagpapatawad, pero ikaw pala, nagiging toxic na rin. Malungkot. Nasasaktan din. Ganun po ang nangyayari sa isang taong hindi nakakapagpatawad. Nasasaktan din niya yung sarili niya. So forgiveness is a gift that you also give to yourself. So this new year, learn to forgive. But that if you cannot really forgive, then just pray. Proseso naman kasi yun eh. Wala namang timeline sa pagpapatawad. Darating din yung tamang panahon na hindi mo na talaga siya mapapatawad.
Charot. Anyway, Kabisha, if you wanna share your secrets, share it to me, Rakitera, RAQITERRA@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Raki, and you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Special shout out nga pala sa San Jose family na nandito sa loob ng boot. Mag-ingay! O, diba? Happy New Year. Mga walang boses kasi nung January, pagsalubong nung January 1, nagsisigaw. Diba? Ah! Ay, hindi naman pala. Walang ganon. Sa amin lang pala yun. Charot lang with Haron. Anyway, susunod na po ang programang Top Secrets. Metro's number one. Metro's number one.